Kung isa kayo sa madalas na nauutusang bumili ng betchin nung kabataan nyo, ay siguradong pamilyar kayo sa Ajinomoto mga kasangkay. Matagal ng laman ng mga kusina natin ang kilala pero kontrobersyal na brand ng pampalasa. Pero paano nga ba ito nagsimula at totoo bang masama sa kalusugan ang paggamit ng mga betchin nito? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento ng simula at tagumpay ng Ajinomoto. Pag-uusapan din natin kung paano nagawa ang MSG o betchin at kung nakakasama nga ba talaga to sa atin. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang monosodium glutamate o MSG na mas kilala natin sa tawag na betchin ay unang natuklasan at nagawa noon pang 1908 sa bansang Japan. Magsisimula ito sa pagkakatuklas ng scientist at professor na si Dr. Kikonai Ikeda sa umami. Pamilyar ba kayo dito mga kasangkay? Ang umami ay salitang Hapon na ang ibig sabihin sa Ingles ay savory, pleasant taste o yung sa Tagalog ay yung tinatawag nating linamnam. Ngayon ay kinikilala na din ito na isa sa 5 lasa na nalalasahan ng dila natin kasama ang tamis, alat, asim at pait. Una itong nadiskubre ni Dr. Ikeda nang mapansin niya ang kakaibang linamnam ng kinakain niyang Japanese soup na dashi dahil sa seaweed na sangkap nito. Hindi ito ang unang pagkakataon na nalasahan to ni Dr. Ikeda dahil natikman niya na din ang lasa na to sa mga pagkain gaya ng kamatis, asparagus, karne at keso nung nag-aaral pa siya sa Germany. Nung mga panahon na yon ay pinaniniwalaan na mayroon lang 4 na pangunahing panlasa ang dila natin at ang ibang lasa ay kombinasyon na lang ng 4 na to. Pero sigurado si Dr. Ikeda na ang nalasahan niya ay naiiba sa 4 na panlasa at naniniwala siya na natuklasan niya ang ika-5 panlasa ng dila at tinawag niya itong umami. Gamit ang laboratorio sa Tokyo Imperial University ay nagsimulang gumawa si Dr. Ikeda ng mga eksperimento para makuha ang lasa ng umami sa seaweed. At dito niya nga madidiskubre na ang glutamic acid ang nagpapalasa sa kinakain niyang dashi. At para malaman kung anong glutamate ang makakapagbigay ng lasa ng umami ay pinag-aralan niya ang lasa ng iba't ibang glutamate salt gaya ng calcium, potassium, ammonium at magnesium glutamate. Sa lahat ng sinubukan niya, ang sodium glutamate ang pinakamadaling matunaw sa tubig, pinakamalasa at pinakamadaling gawing kristal. At noon ngang 1908 nang magawa at mabigyan ng patent si Dr. Ikeda sa kanyang imbensyon na tinawag niyang monosodium glutamate o MSG. At alam nyo ba mga kasangkay na dahil sa naimbento niyang MSG ay masasama si Dr. Kikonai Ikeda sa listahan ng 10 sa pinakamahuhusay na Japanese inventor sa kasaysayan ng Japan. Matapos maimbento ni Dr. Ikeda ang MSG ay nakapag-develop din siya ng paraan para maiproduce at maihanda ito para sa commercial production. At noon ng 1908 nang makipag-partner sa kanya si Saborowski Suzuki, isang industrialist at may-ari ng Suzuki Pharmaceutical Company. Para maibenta ang naimbento ni Dr. Ikeda ay ginawa ng dalawa ang Ajinomoto Company at sinimulan ang produksyon ng umami seasoning sa ilalim ng brand na Ajinomoto na ang ibig sabihin sa Ingles ay the essence of taste. Sa parehong taon din nakakuha ng sertipikasyon ang Ajinomoto mula sa Japanese Interior Ministry bilang produkto na ligtas para sa kalusugan ng tao. At dahil nga may bahay ang pangunahing target ng produkto ay ginamit nila sa kanilang trademark ang isang may bahay na may suot na apron na tinawag nilang lady. Magiging matagumpay ang Ajinomoto sa Japan hanggang mag-expand na din sila sa iba pang parte ng mundo gaya ng magbukas sila noong 1917 ng sales office nila sa New York at 1980 naman sa Shanghai. Bagamat matagal nang nagsimula ang international expansion ng Ajinomoto, ay 1950s na ito magkakaroon ng opisyal na distributor sa Pilipinas. Pero alam nyo ba mga kasangkay na 1930s pa lang ay may sumikat na produktong MSG na ginagamit ang mga Pinoy.
Ito ay ang Tianchu Betchin na isa sa mga naunang MSG brand na galing sa China. Ang salitang Betchin ay ang romanized version ng Weiqing na salitang Mandarin para sa MSG. Karaniwan itong binibenta noon sa mga Chinese store sa Manila. Isang Chinese store pa nga noon sa Calle Poblete ang nagpa-advertise pa sa mga sikat na magazine para mas makilala ng mga Pinoy ang produkto. Dahil dito ay sisikat nga ang Tianchu Betchin at magiging laman na ng kusina ng mga Pinoy ng panahon na yon. Noong 1950s naman nang lumabas ang iba pang brand ng Betchin gaya ng markang manok o hen brand na mas mura at dinidistribute ng Agricom Development Company. At nang pumasok na nga at pagharian na ng Ajinomoto ang MSG market sa bansa ay hindi na naalis sa atin ang pagtawag sa MSG ng Ajinomoto na Betchin o Bitchin, na masasabi nating naging pamana ng Tianchu Betchin, ang kauna-unahang MSG brand sa bansa. Kayo ba mga kasangkay? Pamilyar ba kayo o naabutan nyo pa yung original na Betchin? Pakishare naman sa comment section sa baba. '20s pa lang ay nakarating na sa Pilipinas ang Ajinomoto, pero sobrang limitado lang ang supply nito na karaniwang nabibili sa mga Japanese shop sa Manila. Noong 1953, nang maging opisyal na importer at distributor ng Ajinomoto ang Union Merchandising Company na di katagalan ay mai-incorporate noong 1958 at tatawaging Union Chemicals. Taong 1962 naman nang mag-umpisa ang local production ng Ajinomoto nang buksan ang pabrika nito sa Pasig. Gumamit ang kumpanya ng mga local material sa paggawa ng MSG gaya ng cassava starch at sugar cane o tubo. Ibinenta ang Ajinomoto sa maliliit na pack na hanggang 1 kilo na nagustuhan at pumatok sa mga Pinoy. Di nagtagal ay naging available din ang Ajinomoto sa mga sprinkle bottle. Parang yung malaking bote ng Ajinomoto na nakikita natin nun pag bumibiyahe tayo sa NLEX. Nakikita nyo din ba dati yon mga kasangkay? Sisikat at lalaki ang demand para sa Ajinomoto sa bansa na magiging dahilan ng expansion nila sa Visayas at Mindanao. 1964 nang buksan ang kauna-unahang provincial sales station ng Ajinomoto sa Cebu at di katagalan ay sa Davao. At gaya ng ibang matatagumpay na brand ay ginamit din ng Ajinomoto ang kapangyarihan ng consumer marketing sa pamamagitan ng kanilang mga print at TV ad. Isa sa mga tumatak na sa atin ay ang Tak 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 jingle ng brand na unang ginamit noon pang 1968 at hanggang ngayon ay ginagamit pa din nila sa kanilang mga commercial. Pusong Pinoy, iba sa buong mundo. Sa Pinoy, basta may kasalo, saya ay kumpleto. Lumusog na ako sa birthday ni Lola. Gustong gusto nila, handa ni Lola. Ajinomoto. Linamnam sarap, bagay sa lahat. Ajinomoto. Linamnam sarap sa bawat tak, tak, tak. Ajinomoto. Noong late 1970s ay ibinebenta na ang Ajinomoto sa mahigit 100 bansa at kumikita na din ang kumpanya ng mahigit $1.6 billion kada taon. Noong 90s ay ipinakilala ng Ajinomoto ang mga bago nilang produkto sa bansa gaya ng Ajinomoto Ginisa Flavor Mix, ang kanilang kauna-unahang liquid seasoning na Aji Toyo at ang Aji Sho Seasoning Mix. Nang dumating naman ang 2000s ay tinawag na ang kumpanya na Ajinomoto Philippines Corporation kung saan ay ipinakilala naman nila ang Aji Namnam at Crispy Fry Breeding Mix. Sa ngayon ay isa ang Ajinomoto Group sa pinakamalaking kumpanya sa Japan at isa sa pinakamalaking food company sa mundo. Noong 2020 ay mayroon na itong operasyon sa 36 na bansa na mayroong mahigit 34,000 empleyado at kumikita ng bilyong-bilyong dolyar kada taon. Pero sa kabila ng tagumpay nito ay naging kontrobersyal ang kumpanya dahil sa hindi magandang reputasyon ng pangunahing produkto nito na Betchin. Naging malawakang paniniwala na kasi na masama ang paggamit ng Betchin sa mga pagkain. Nagdudulot daw umano ito ng pagsakit ng ulo, panghihina, palpitation at marami pang ibang sintomas. Dahil nga dito ay marami na ang umiiwas sa paggamit nito. May mga makikita pa nga tayo ngayon na mga MSG-free restaurant.
Pero saan nga ba nagsimula at may katotohanan ba ang mga paniniwalang ito? Nagsimula ito mga kasangkay noong 1968 sa Amerika nang makaramdam ng mga hindi magandang sintomas si Dr. Robert Homan Kwok matapos kumain sa isang Chinese restaurant. Sumulat si Dr. Kwok sa editor ng The New England Journal of Medicine at idinitalye ang nangyari sa kanya at nagsabing napapaisip siya kung may kinalaman ba ang MSG sa mga sintomas na naramdaman niya. At nang mailathala na nga sa publiko ang sulat ni Dr. Kwok na may pamagat na Chinese Restaurant Syndrome, ay nagsimula na ang hindi magandang pagtingin ng mga tao sa MSG na magdudulot ng malawakang pangamba sa paggamit nito sa buong mundo. Pero gaano nga ba katotoo ang mga pangamba na to tungkol sa MSG? Well, kung isusuma natin mga kasangkay, ay masasabi nating biktima ng racism at malawakang misinformation o yung tinatawag natin ngayong fake news ang nangyari sa MSG. Bago pa man mailatahala ang sulat ni Dr. Kwok ay hindi na talaga maganda ang tingin ng mga Amerikano sa mga Asian food na itinuturing nilang exotic at hindi ligtas kainin. Kaya nang maisa publiko ang sulat kung saan ay malinaw namang sinabi ni Dr. Kwok na hindi siya sigurado kung MSG nga ba talaga ang dahilan ng nangyari sa kanya, ay pinagpiestahan agad ito ng media at nagbabala sa publiko tungkol sa pagkain sa mga Chinese restaurant at paggamit ng sikat na pampalasa. Pero mula nga noon ay marami ng pag-aaral ang ginawa sa Amerika at sa iba pang parte ng mundo na nagpapatunay na ligtas gamitin ang MSG. Lumabas din sa pag-aaral na may maliit lang na porsyento ng populasyon ang sensitive sa MSG na kapareho lang din ng ibang food sensitivity kung saan ay nagkakaroon sila ng mild reaction dito pero di naman kailangang gamutin. Noon ngang 2018 ay naglabas ng report ang FDA o Food and Drug Administration ng Amerika na nagsasabing generally recognized as safe ang paggamit ng MSG. Sa madaling salita mga kasangkay ay wala tayong dapat ikatakot sa betchin. Ligtas itong gamitin dahil matagal na itong pinag-aralan at inaprubahan ng maraming international medical institution. Tsaka isipin nyo na lang na ang bansang Japan kung saan ang galing ang MSG ay pangalawa sa mga bansang may pinakamataas na life expectancy sa mundo. Pero syempre gaya din ng ibang bagay ay posible pa din namang makasama kung masosobrahan tayo sa paggamit dito. Kaya gaya ng madalas silang sinasabi ay hinay-hinay lang dahil moderation is key pa din mga kasangkay. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Ajinomoto? Isa din ba kayo sa mga takot ng gumamit ng betchin dahil sa mga di magandang nababalitaan nyo? Pakishare naman ang mga kwentong Ajinomoto ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.